ba pala ang hayop na yun? Ang dapat sa tulad niya hindi na paglamayan pa! Ang dapat sa kanya ihagi sa dagat at lamunin ng mga pating! Maganda. Saan niyo po dadali ng electric fan natin? Bebenta ko. Bakit, may angal ka? Chong, wag naman po. Kabibili ko lang yan, hindi ko pa nga po tapos na hulugan. Dapat, Marami na nga po kayong nabentang mga kasangkapan dito sa bahay. Sana naman po tama na. gaga ka pala eh. Ha? Ha? Ano? Sugorio! Bakit niyo naman po sinuntok si ate? Pakialam na ng ate mo eh. Akala niya hindi ko siya sasaktan. Hindi niyo siya dapat sinuntok. Sinong gusto mong suntukin ko? Ikaw? Ha? Oo. Ano? Chong, huwag niyo pong saktan ng kapatid ko. Maawa kayo sa amin. Maawa! Lumayas kayo sa daranan ko para makalis na ako. Mga bisit kayo! Ayan, nagamot ko na nga pasamo, Ruben. Salamat ate. Ikaw, ang pasamo. Nalagyan ko na rin ng gamot. Kaya lang, nadala pa rin ni Chugori yung electric fan natin. Ang sama niya talaga. Halos lahat lang ng gamit na pinundan ni Itay. Nung nabubuhay pa siya, winalda si Chugorio. At ngayon naman, ang binili ko naman ang pinakialaman niya. Para lang may magamit siya sa bisyo niya. Sinaktan ko tayo. Ate, isumbong na natin siya kay Inay. Para ano pa? Nakuha na ni Chung yung electric fan. Isa pa wala namang magagawa si Inay. Kahit na, isumbong pa rin natin siya. Sana hindi nyo na lang siya inawat, Chona. Ruben. Inay naman. Winaldas na nga po niya lahat ng gamit niyo ni Itay. Pati ba naman yung gamit na akong bumili? Hayaan namin siya. Sobra na po yun eh. Para hindi na lang kayo masaktan. Kayo nga rin sinasaktan niya eh. Kahit na binibigyan niyo lahat ng gusto niya. At kahit kayo pang bumubuhay sa kanya. Mga anak ko. Dapat nakinig na lang kayo sa amin, Nay. Dapat hindi na lang po kayo nakasawa. Para hindi naging magulo ang buhay natin. Ruben. Nay, hiwalayin niyo na lang po siya. Palayasin niyo na siya dito sa bahay natin. Tama po si Ate Chona. Hindi ganun kadali yun, mga anak. Kasal kami. At saka, baka lalo lang siyang magalit at mapahamak tayong lahat. Nay, Iwasan na lang natin galitin siya. Para hindi na tayo masaktan. Oh, ang tagal mo naman dumating. Goryo, may pinagawa pa sa akin si Aling Iska. Bakit ba? Alam ko ang sahod mo ngayon sa palengke. Akin ang pera. Pero, ibabayad ko to sa ilaw. Mapuputulan na tayo eh. Akin na sabi mo. Aray ko, aray ko, ang kamay ko, Goryo. Ang kamay ko, nasasaktan ako. Ibibigay mo ba ang pera o pipilipitin ko itong kamay mo? Aray ko, maawa ka naman. Mahirap pa maputulan ng ilaw. Wala akong pakialam sa inyo. Bakit mo naman ako sinuntok? Dahil masyado kong madaldal. Ibigay mo na ang pera! Bago pa kita iuntog sa dingding! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Totoo palang naputulan kayo ng ilaw sa bell. Kinuha kasi ni Goryo ang pera, Ate Persida. At wala kang nagawa. Sinaktan niya ako. Oy, dapat kasi. Hiwalayan mo ng lalaking yon. Perwisyo lang naman siya sa inyo. Hindi na nga tumutulong, nananakit pa. Ate, hindi ganun kadaling hiwalayan siya.
Masama ang ugali niya. Baka kung ano pang gawin niya sa amin pag iniwan namin siya. Asuhan mo ang walang yang yon sa mga ginawa niya sa inyo ng mga pamangkin ko. Paano siya magbabago kung gagawin ko yun? At umaasa ka pa na magbabagong walang kwentang yon? Sabel naman, sa 7 taon ninyong pagsasama, ilang buwan lang siya naging matino. Tapos umaasa ka pang magbabago siya? Eh, ginamit ka lamang niya para may tagabuhay sa kanya. Aba, ay magasin ka naman sana sa katotohanan! Mang Emong, nabili ko na po lahat ng inutos niyo ni Aling Marta. Oy, salamat, Chona. Tutuloy na po ako. Baka po nag-aalala na si Inay. Sandali. Dalhin mo na sa inyo ang ulam na ito. Ibinukod ito ni Marta para sa'yo. Salamat po, Mang Emong. Wala nga po kaming uulamin ngayon eh. Nagbayad po kasi ako ng mga utang. Si Inay naman, kinuha na naman ni Chong Goryo ang pera. Kaya po naputulan kami ng tubig. Nako, ganun ba? Ba, nung nakaraan, ilaw ang naputol sa inyo. Ngayon naman, tubig. Ay, nako, si Goryo talaga, oo. Hindi na nagbago. Lalo pang lumala ngayon. Dahil bukod sa pagiging lasenggo, naging addict na rin sa shabu. Ho! Ang dapat sa kanya, hiwalayan na ni Isabel. Mainit-init pa to. Oh, Goryo, bakit mo kinuha yung ulam na dala ni Chona? Ha? Dadaling ko sa labas. Ha? Ipupulutan namin ang barkada ko. Wag naman. Hindi Ito, pa kami init. kumakain eh. Intindihin mo naman kami. Gaga ka pala eh. Umalis ka nga dyan. Aray, Goryo, bakit mo naman ako tinula? Gusto mo, sipahin pa kita? Ha? Goryo! Gagawin ko kung anong gusto ko. At huwag mo akong pinipigilan. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Ayos. Mabuti na lang. Kumita ako ng maganda sa paglilinis ng sasakyan. Nakabili ako ng mga kailangan namin sa bahay. May natira pa akong pera. Teka. Ang Chogoryo, makakasalubong ko. Mukhang lasing. Ben! Buti, nakakita kita. Chong, bakit po? Bigyan mo ang pera. May kompromiso ako eh. Para po kay Inay to eh. Anak ng... Ako kaharap mo eh. Kaya ako intindihin mo. Pasensya na po, pero hindi pwede. May mga babayaran pong utang si Inay. Ate Chona. Ruben, ano nangyari sa'yo? Bakit ganyan ang itsura mo? Ang dami mong pasa tsaka ang dumi ng damit mo ah. Ang Chogoryo, ate. Binugbog niya ako. Ha? Pero bakit? Halika nga, pumasok ka sa loob ng bahay. Nakita niya ako habang pauwi ako rito. Binigyan niya ako ng pera. Pero nung tumanggi ako, binigay yung kinita ko. Sinaktan niya ako. Napakasama niya talaga. Gusto ko na nga siyang labanan kanina eh. Pero naisip ko lang si Inay. Kaya pinigil ko sa sarili ko. Pati nga yung pinabili ko, tinapon niya. Mabuti na lang may mga dumating at tinawad siya. Hindi na tama ito. Kailangan lumayas na siya rito. Kaya ate, maganda siguro ipagbinil lang nila itong bahay. Doon lang tayo sa ibang lugar. Kasi baka sa susunod na sakta niya ako ulit. Labanan ko na siya.
kawawa naman ng anak ko. Kaya nga po, Nay. Palayasin niyo na rito si Chonggoryo. O kung natatakot man kayo sa maaari niyang gawin, ibenta niyo na lang tong bahay. Tapos mga ibang lugar na tayo. Pero anak, Nay, ang sabi sa akin ni Ruben, sa susunod na saktan pa siya ni Chonggoryo, lalaban na siya. ano? Oh, Diyos ko, hindi niya dapat gawin yun. Kaya nga po, Nay. Huwag niyo nang hintayin na mangyari pa yun. Kumilos na po kayo, Nay. Iwanan natin ang walang kwenta niyong asawa. Pero, Chona, Nay, ano pa bang pumipigil sa inyo? Ang takot niyo ba? O ang pagmamahal niyo sa walang kwenta niyong asawa? Nay, manindigan naman kayo para sa aming magkapatid. Kung talagang mahal niyo kami. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Isabel, may sasabihin ako. ako rin, Goryo. May gusto sanang sabihin sa'yo. Ako muna magsasalita. Sige, ano yun? Nakipag-unahan ka pa eh. Sorry na. Masyadong maliit ang sahod mo sa palengke. Kaya naisip ko, ipasok ka dun sa mayamang mag-asawa. Nakakilala ng barkada ko. Ano? Oo, doble ng sahod mo sa palengke ang kikitain mo doon. Pero, Goryo, baka hindi ko makaya ang trabaho doon. Tanga! Hindi lang ikaw ang katulong doon, marami kayo. Kaya tiyak makakayo mo yun. At saka pwede kang mag-stay out kung gusto mo. O bukas, sasama kita doon, ha? Kuwan, hindi mo man lang ba ako tatanungin kung payag ako? Bakit? Kailangan pa ba yun? Nagmamatigas ka ba? Gusto mo pa yatang masaktan eh. Goryo naman. Ha? Sige na. Papayag ako. Pero may gusto lang akong ipakiusap. Daming arte. Ano ba yun? Sana naman, huwag mo nang sasaktan ng mga anak ko. Maawa ka naman sa kanila, lalo na kay Ruben. Basta ba magiging mabait ka lagi sa akin eh. At lagi akong may pera. Walang problema doon. Kumain lang kayo ng kumain, ha? Opo. Magpakabusog kayo. Salamat po, Tiyang Presida. Pagkatapos ninyong kumain, dalhan ninyo ang nanay nyo. Chang, hindi na po sa bahay kumakain si Inay. Doon na po sa bago niyang amo. Wala na siya sa palengke. Opo, pinasok siyang katulong sa isang mayaman ni Chonggoryo. Ang walang yang yun? Napakatamad talaga. Inaalipin pa ang kapatid ko? Ang Inay naman po kasi, pumapayag siya. Kaya naman umaabuso yung lalaking yun. Ruben, huwag ka sana magdamdam sa nanay mo. Tiyang, hindi lang naman po si Ruben ang nagtatampo kay Inay. Pati rin po ako nagdaramdam na rin. Chona, Noon hong ginulpi ni Chong si Ruben, kinausap ko si Inay. Ang sabi ko, pagbili niya na yung bahay at iwan namin si Chong. ano sabi ng nanay mo? Umayak po ng gusto. At kami ang pinakiusapan. Bigyan pa daw namin ng isa pang pagkakataon ng kanyang asawa. Ang tagal naman dumaan ng Ruben na yun. Kanina ko pa gustong bumatak eh. Oh, ayun. May parating eh. Si Ruben. Ayos. Tatawagin ko. Ben! Sandali nga. Bakit po, Chong? Ka. Inaabangan niyo ba ako? Oo. Bigyan mo muna ako ng pera. Wala pang sahod ang nanay mo eh. Kailangan ko ng pera. Saan niyo naman gagamitin? Wala ka na ron. Basta't ibigay mo na lang ang hinihingi ko. Chong, kailangan po natin Chona ng gamot. May sakit siya. Anong gamot? Kaya hindi mo ako mabibigyan, ganon.
Nagmamatigas ka na ba? Hindi Ha? naman po sa Ha? ganun. Ang sa akin lang naman, hintayin nyo na lang yung sahod ng inay para maibili ko po ng gamot si ate. Ano? Alam mo sa lahat ng ayaw ko, yung nagmamatigas ang... Ha? Ha? Sinaktan mo na naman ako. Ibibigay mo ba o gugulpin uli kita? Pinipilit mo talaga ako, ha? Aba. Ayop ka! Sinuntok mo ako. Akala mo, obra ka na sa akin, ha? Lagpas yan! Etong tikman nyo! Eto pa! Bakit mo ako sinuntok, Goryo? Wala naman akong kasalanan sa iyo, ah. Kasalanan mo! Dahil wala kang pera! Kasalanan mo! Kaya binugbog ako ng walang yang anak mo! Si Ruben? Si Ruben ang may gawa ng mga pasamo? Oh! Hayop na yun! Ang lakas ng mundo! At marunong na lumaban, ha? Siguro tinuruan mo siya, no? Sige, ha? Aray ko! Tinuruan mo lumaban sa Apo ko, akin. Goryo! Ha? Hindi totoo yan. Hindi ko tinuturuan ng masama ang anak ko. Aray ka! Aray ka! Dahil wala ritong anak ko, sa'yo ako gaganti! Tama na, Goryo! Parang awa mo na. Tama na. Nangudmut ako sa lupa dahil sa anak mo. Kaya ngayon, ikaw naman ang ingungudgud ko! Goryo! Tama na! Tama na! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Dala ko na ang lahat ng gamit mo, Ruben. Salamat, ate. Mabuti naisip mo akong tawagan habang nasa trabaho ako. Hindi na ako uuwi sa atin. Baka magkapatayan lang kami ng Goryo na yon. Si inay naman kasi. Bakit niya ayaw pang iwan yung asawa niya eh? Konsumisyon naman. Minsan nga tuloy, ate. Naisip ko, mas mahal ni na yung lalaki yun kaysa sa atin. Hindi naman siguro. Baka lang talagang takot siya. Paano na nga pala yung trabaho mo? Narinig ko sabi ni Chong kay inay, aabangan ka ron niya doon at gagantihan ka. Nagpaalam na ako doon, ate. Ipapasok ako ng kaklase ko sa fast food na pinagtatrabahohan niya. Ate, Oo. mag-iingat kayo ni inay, ha? Sana, sikapin mo rin na mapapayag siya. Naiwan niya na ang Goryo na yon. At wala na pala sa inyo si Ruben. Opo, Mang Emong. Halos isang buwan na po. Sa iba na rin po siya nagtatrabaho ngayon. Nabalitaan ko nga. Kawawang Ruben. Siya patuloy ang nawala sa bahay nyo. Kung bakit naman kasi si Isabel hindi pa iwan si Goryo. Ewan ko po ba kay inay? Kung bakit siya nagpapakamartir doon sa asawa niya. Pati kami na isasakripisyo niya eh. Ikaw, Chona. Hala ka bang balak na umalis sa inyo? Mang Emong, matagal ko na pong gustong umalis doon. Nag-aalala lang po ako kay inay. Ang gusto ko po sana kapag umalis ako, kasama ko na siya. Ang problema, ayaw niya. Sisikapin ko pa rin po na makumbinsi siya, Mang Emong. Ikaw ang bahala. Pero kung aalis ka, sabihin mo lang sa amin ni Aling Marta mo, ha? At handa kaming tulungan ka. Maraming salamat po, Mang Emong. Mabait at masipag kang bata. At napalapit ka na sa amin. Kaya ayaw naming mapahamak ka.
Bakit wala kang dalang alak? Di ba sabi ko sa'yo, ibili mo ako? Huwag kang magalit, Goryo. Wala kasing nagpautang sa akin sa mga pinuntahan kong tindahan eh. Ganon? Ay, bakit mo naman binato sa akin ng pitchel? Tumapon tuloy sa akin ng tubig. Dahil wala kang silbi. Kahit pa siguro ibenta kita sa ibang lalaki, wala nang bibili sa'yo. Goryo! Bakit ka ba ganyan magsalita sa akin? Talaga bang kahit kaunti, wala ka ng pagpapahalaga sa akin? Goryo, asawa mo ako! Peste ka! Nagsisisi ako kung bakit ikaw pang pinili ko. Sana yung isang babaeng patay na patay sa akin, yung mayaman. Para sunod lahat ang gusto ko. Goryo! Visit ka! Malis ka sa sarap ko! Ako magdadilesa ng alak! Aray ko! Oh, aray ko, balakang ko! Goryo! Goryo! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. May sakit ka raw, Chona. Kaya dinalaw kita. Kaunting trangkaso lang to, ate. Bukas lang wala na ito. Makakapagtrabaho na uli ako. Trabaho na agad ang iniisip mo. Paano kung mabinat ka? Sabel naman, kailan ka pa ba matatauhan? Masyado mong pinahahalagahan ng hayop na si Glorio. Wala namang pagpapahalaga sa'yo. Pati mga anak mo nagtatampo na sa'yo. Kumusta na si Ruben? Maayos naman ang trabaho ng pamangkin ko. At nakapag-aaral din siya ng maayos. Ang anak ko. Ilang buwan ko na siyang hindi nakikita. Ikaw, Sabel. Ikaw ang dapat mag-ayos ng buhay mo. Kailan ka kikilos? Pag napahamak na kayo ni Chona? O pagpatay na kayo? Ate Persida. Alalahanin mo. Adik sa shabu ang asawa mo. Kaya hindi kayo dapat manatili sa piling niya. Chona, anak. Hindi ako makakauwi mamayang gabi, ha? Kaya isara mong mabuti itong bahay. Pero bakit po, Inay? Marami kasing pinapagawa sa amin ng amo ko. At hiniling niya na wag muna akong umuwi para matapos naman ng mga trabaho. Pero, Nay... Hayaan mo, bibilisan ko ang kilos para matapos ko lahat ng utos niya ng maaga. Para makauwi ako. O, sige po. Sikapin niyo makauwi na, ya. Oo. Baka mamaya hanapin kayo ni Chong, magwawala yun. Tulog si Chona. Hindi niya alam na narito na ako sa tabi niya. Uy, mas maganda ka nga pala, Chona, kapag manipis ang suot mo. Sarap imasin mo. At kitang-kitang malusog mong dibdib. No. Ako nga eh. Sorry ha. Nagising ka sa pagkahawak ko sa maganda mong dibdib. Chong Goryo! Di bali, gigising ka rin naman eh. Dahil may gagawin tayo. Umalis kayo rito! Sisigaw ako! Sisigaw ka? Sige. Sige. Para itara ko sa yung patalim na ito. Chong! Ha? Chong, huwag naman maawa kayo sa akin! Bibig mo, ha? Hindi ngayon nagmamakaawa ka. Hindi naman kita papatayin eh. Kung magpapakabait ka at pagbibigyan mo. Huwag po, Chong! Chong, paano naman yun?
ko. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Nakakapagod. Ang dami kasing ipinalinis ni Ma'am para sa birthday ng bunsong anak niya. Hinabot na ako ng madaling araw na kauwi ng bahay. Aba, bakit bukas ang pinto nitong bahay namin? Kinakabahan ako. Makapasok na nga. Chona? Anak? Narito na ako. Bakit bukas ang pinto nitong bahay? Chona? Oh, Chona, bakit ka umiiyak? At saka, ano yan? Bakit ganyan ang ayos mo? Anak, bakit? Sabihin mo! May nangyari ba? Bakit wala kang damit? Nay! Nay, pinagsamantalaan ako! Diyos ko! Diyos ko! Sino? Sino ang gumawa ng kahayupan ito sa'yo? Sino? Sino? Inasawa niya, Nay! Si Junggoy! Tinutukoy niya ako ng patalim, Nay! Wala ako nagawa! Nakapakasama niya! Wala siyang awa, Nay! Ang dapat sa kanya mabulok sa kulungan! Hayaan mo. Hayaan mo, anak. Kakausapin ko siya ng masinsinan. Kasi anak, kung kakasuhan mo siya, mag-uusapan tayo ng mga tao, lilibakin, lalo ka na! Nay! Matagal na tayong pinagchichismisan at nililibak! At dahil sa masasamang ginagawa ng asawa niyo! Bakit ba ito binibarin kayong kasuhan siya? Dahil naaawa ako sa iyo, anak! Ayoko mabilad ka sa malaking kahihiyan! Ako nga ba talagang inaalala niyo, Nay? O walang yung Goryo na yung pa rin! Chona! Chona kasi... Kung sa bagay, Nay! Noon pa naman halata na namin kayo ni Ruben eh. Na mas mahal niyo siya kaysa sa amin. Hindi. Hindi totoo yan. Hindi totoo yan, anak. Mahal ko kayo. Kaya lang... Tama na, Nay! Kung hindi niyo kayang manindigan para sa akin, ako maninindigan para sa sarili ko! Chona! Chona, saan ka pupunta? Huwag kang umalis! Mag-usap pa tayo, anak! Chona! Hayop siya! Hayop! Talagang hayop siya, Ruben. Animal! Ang pangasama niya. Dapat sa kanya mamatay! Patayin ko siya! Huwag, Ruben. Oo nga, pamangkin. Huwag mong dungisan ang mga kamay mo. At anong gagawin ko? Hayaan ko na lang ang nangyari? Hindi maninindigan tulad ni Inay? May Diyos tayo na pwede nating hinga ng katarungan, Ruben. Chang, gusto ko pong kasuhan ng walang yang yun. Gagawin natin yan, pamangkin ko. Tutulungan kita. Pero sana lang, Ruben. Huwag mo dumisan ang mga kamay mo. Mabuti pa kayo, Chang. Lagi kayong nandyan para sa amin ni ate. Salamat po. Ate Persida, salamat at dumating ka. Talagang pupunta ako sa inyo eh. Bakit? Nahuli na ba ng mga pulis ang hayop na si Goryo? Hindi pa siya umuuwi. Kaya ako pupunta sa inyo para alamin kung nasa inyo si Chona.
Nagalit siya sa akin, ate. At nagalsa balutan. Kahit naman sinong anak, magdaramdam sa'yo. Dahil ayaw mo manindigan para sa kanya. Hindi totoo yan, ate. Gustong-gusto ko silang ipagtanggol. Sila na Ruben. Pero natatakot ako. Takot na takot, ate. Sabel, Bakit ba nangyari sa buhay ko to? Ano bang pagkakasala ko? tama na, Sabel. Ngayon pati mga anak ko galit na sa akin. Hayaan mo. Kakausapin ko sila. Para maglubag ang kanilang damdamin. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Sabel, Goryo, anong ginagawa mo rito? bigyan mo ako ng pera. Kailangan makalayo ako rito. Ang kapal din naman ng mukha mo. Matapos mong lapastanganin ang anak ko, sa akin ka pahihingi ng pera para sa pagtakas mo? Hindi ko gusto nangyari. Inakit niya ako. Sinungaling! Aray ko. Sinampal mo ako. Napakasama mo, Goryo! Napakasama mo! Ginamit mo lang ako para buhayin ka! Tama na! Pati mga anak ko inalila mo! At ngayon nilapastangan mo pa si Jonah! Sabing tama na! Yan ang bagay sa madaldal na bunganga. Animal ka! Suntukin! Animal ka! Wala kang kwenta! Aba, Sana hindi na lang ako nag-asawa! talagang matapang ka na, ha? Ayaw mo nang magbigay ng pera, puro daldal ka pa, ha? Walang hiya ka! Lumayas ka dito! Matigas ka. Lumayas ka dito! Matigas ka na! Aray ka! Siguro, ikaw ang nagsampa ng kaso sa akin, ano, ha? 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 Aray ka! Bituin mo ako! Aray ka! Lumayas ka na rito! Talaga maayos ako! Dahil sawang-sawa na ako sa'yo! Pero pagkatapos kong gumanti... Aray ka! Alis ka, ate. Oo, Ruben. May papasukan akong trabaho. Magtatrabaho ka na. Kaya mo na. Oo. Naisip ko, walang magandang mangyayari sa buhay ko kung magmumukmuk ako dito't iiyak ng iiyak. Ayokong maging katulad ni inay na napakahina. Gusto kong maging matapang, matatag. Kaya magtatrabaho na ako uli. Saan ka naman magtatrabaho? Ipinasok ako ng kaibigan ko para maging isang alalay ng isang matandang mayaman. Kala ko, susundan mo si Chang Bakit? Saan ba siya nagpunta? sa ospital. Isinugod na doon ang kapitbahay natin si Inay. Ha? Niyaya nga niya ako sumama. Sabi ko naman, ayoko. Labis mo akong pinahangat, Jonah, sa iyong katatagan, maging sa iyong pagtatapat sa akin ng tungkol sa iyong buhay. Salamat po, Sir Alfredo. Gusto ko pong maging magaan ang damdamin ko, kaya ayoko pong maglihim. Tama yun. Dahil ang tao na maraming lihim ay maraming alalaha din. Ibig pong sabihin, tanggap na po ako? Oo, iha. At masaya ako na ikaw ang aking magiging personal assistant. Dahil naniniwala ako na magkakasundo tayo. Isa pa, dahil kamukha mo ang yumaw kong asawa. At ngayon,
balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Isabel, kumusta na ang pakiramdam mo? Nangihina pa ako, ate. At masakit ang buong katawan ko. Ang hayop ng hoki na yun. Nagawa ka pang bugbugin. Inaway ko siya sa unang pagkakataon. Muntik ka nang mamatay dahil sa ginawa niya. Nasaan siya? Nakatakas. Wala na raw dinatna ng mga pulis na dumating sa inyo. Ang mga anak ko, ate. Sina John at Ruben. Alam na ba nila? Si Ruben, oo. Pero ayaw niyang sumama. Si Chona naman may pinuntahang trabaho. Sana mapatawad nila ako sa pagiging mahina ko. Ate, kinakabahan ako sa trabaho mo. Bakit naman? Sabi mo, kamukha mo ang yumawang asawa ng amo mo. Oo, pinakita pa nga niya sa akin ng picture eh. At may hawig nga kami. Mas bata nga lang ako. Baka ligawan ka ng matandang yon. Mas bagay, mayaman naman siya. Pero hindi ito ang tamang panahon para isipin ang ate mong pag-ibig, Ruben. Tama si Chang. Tsaka sa tingin ko naman, hindi gagawin ni Tatay Alfredo yun. Tatay Alfredo. Yun po ang gusto niyang itawag ko sa kanya, Chang. Aba, wala ngang planong manligaw yun sa'yo. Dahil tatay ang ipinatawag sa'yo. Ay, Jonah, Ruben, paglabas ng nanay niyo sa ospital, dito ko na siya iuwi. Ho? Ay, mahirap na kasi. Baka balikan siya ni Goryo doon sa dati ninyong bahay. At saka sabi niya, ibebenta na niya ang bahay ninyo. Ngayon niya ibebenta. Kung kailan napahamak na ako. Kayo na pong bahala, Chang. Kung gusto niyang iuwi rito. Bahay niyo po ito. Pero wag na wag siyang umasa. Nakikibuin namin siya. Actually, yun nga sana ang ibumungkahi ko sa'yo. Na once a week ka na lang umuwi sa inyo. Para tipid ka na sa gastos. Hindi ka pa masyadong mapapagod. Kung ganun, payag po kayong dumito ako, Tatay Alfredo. Oo, Iha. Salamat po. Bakit nga pala ayaw mo munang umuwi sa inyo? Ayaw ko pong magsinungaling sa inyo. Kaya sasabihin ko na po. Sabi po ng tiya ko, doon nyo na iuwi si inay paglabas ng ospital. At ayaw mong makasama ang nanay mo? Opo. Nasasaktan pa rin po kasi ako eh. Hindi ako mapapahamak kung nakinig siya sa amin ng kapatid ko. Oh. Nahuli na ba ang stepfather mo? Hindi pa rin po, Tatay Alfredo. Huwag kang mag-alala. Tutulong ako para mapadali ang paghuli sa kanya. Maraming salamat po. Ipaayos ko na rin kay Manang Inday ang magiging silid mo. Salamat po uli. Ang bait-bait niyo. Meron lang akong gustong sabihin sa'yo, Chona. Sana, huwag ka nang magalit sa nanay mo. Dahil siya man ay naging biktima ng malupit mong amain.
balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Ang ibig mong sabihin, bukas, hindi ka na uuwi dito, ate? Oo, Ruben. Kaya nga inaayos ko na yung mga dadaling kong gamit. Bakit parang ang saya mo? Talaga. Dahil para akong nabunutan ng tinik, Ruben. Sa pagpayag ni Tate Alfredo na magstay ako sa kanila. Alam ba niya ang dahilan mo? Oo, sinabi ko. At kahit sinabi niyang patawarin ko na si Inay, inunawa pa rin niyang damdamin ko. Ang bait ng amo mo, ate. Totoo yun. At malaki pang magpasahod. Kaya nga pinagbubuti ko ang trabaho ko sa kanya. Ganon. Ako na lang palang may problema. Kung paano ko iiwasan si Inay. Ito ang magiging silid mo, Sabel. Inayos ko na ito kahapon. Maraming salamat, ate. Nasaan nga pala sina Shona at Ruben? Si Chona. Nang malamang dito ka na uuwi, nagstay in na dun sa amo niya. Si Ruben naman, may overtime daw sa fast food. Galit pa rin sa akin ang aking panganay. At malamang, pati si Ruben. Huwag kang mag-alala. At kakausapin ko pa rin sila. Mababait naman ang mga anak mo. At naniniwala ako na mapapatawad ka rin nila. Sana nga, ate. Para gumaan naman ang pakiramdam ko. Buisit. Nahihirapan na ako sa buhay kong ganito. Tago ng tago. Hindi lang mga lesbong iniiwasan ko, kundi maging sigudo. Dahil sa salaping, hindi ko na-intrego sa kanya. Pati pagbata ko, tipid na tipid. Kailangan makadiskarte ko. Sana kaya lumipat ang walang niyang si Sabel? Ibinenta na pala niyang bahay niya. Hindi man lang ako pinartihan. Pati ang mga anak niya, wala na rin sa dati nilang pinagtatrabahuhan. Hindi bale, matatagpuan ko rin kayo at kapag nakita ko kayo, uubusin ko kayong lahat. Ruben, sumabay ka na sa amin kumain. Paborito mong ulam ang niluto ng nanay mo. Oo nga, anak. Halika, ipaghahain na kita. Busog po ako. Chang, bukas nga po pala, hindi ako makakauwi. May night swimming po kami. Ay, Isabel, may night swimming daw itong binata mo. Mag-iingat ka, anak, ha? Matutulog na po ako, Chang. Hindi man lang niya pinansin ang mga sinabi ko. Huwag kang mawawala ng pag-asa, Sabel. Patuloy mong idalangin sa Diyos na mapatawad ka ng mga anak mo. At naniniwala akong mangyayari din yun. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Malaki-laki rin ang nakuha kong pera dun sa na-hold up ko.
Ayos. Makakabatak ako ng marami. Sana laging ganito. Para kahit wala na si Isabel, tuloy ang ligaya ko. Teka, parang kanina pa may sumusunod sa akin, ha? Lilingunin ko. Gudo! Yan. Tapos ko na kayong painumin ng gamot, Tatay Alfredo. Ngayon naman po, ipapasyal ko muna kay Sardin. Mamaya na lamang, iha. May itatanong lamang ako sa iyo. Ano po yan, Tatay? Kumusta na kayo ng nanay mo? Kung pwede po sana, wag na lang siyang pag-usapan natin. Ayoko pang masira ang umaga ko eh. Kung ganoon, hindi pa rin kayo nagkakasundo. Chona, hindi mabuti ang nagtatanim ka ng galit, lalo na sa iyong ina. Ay, sandali lang po ah. May tumatawag sa cellphone ko. Hello, Chang Persida? Hello, Chona. Ay, napatawag po kayo. Kung maaari sana, umuwi ka dito ngayon. Po? Bakit po? Ano pong nangyari? Ang akala ko kung ano na nangyari kay Chang at kay Ruben. Yung pala, kailangan nagpa-uwi sa akin. Kung nalaman ko lang kagad, hindi na ako nagpunta rito. Talagang malaki pa rin ang galit mo sa akin hanggang ngayon. Dahil kasalanan nyo, Nay. Kaya ako napahamak. Kung sinunod nyo kami, hindi mangyayari ito. Anak, sana patawarin mo na ako. Kung alam mo lang, hindi ko rin kagustuhan ng pagiging mahina ko. Pwede ba? Sabihin niyo na nga kung anong gusto niyo sabihin. Itrabaho pa ako eh. Chona, anak. May nangyari, kaya sinabi ko sa tiya mo na pauwiin ka rito. Si Goryo, patay na. Talaga? Mabuti naman. Anak, may pumatay sa kanya. At nag-aalala ako na baka si Ruben yun. Yang sama niyo naman eh. Pinaghihinalaan niyo yung sarili niyong anak na gumawa ng isang krimen? Hindi naman sa ganun. Kaya lang, nasabi sa akin ni ate na malaki ang galit ng kapatid mo kay Goryo. Nagbanta pa siyang papatayin si Goryo. At wala si Ruben dito nang mapatay ang iyong amain. Oo. Oo, malaki nga ang galit ni Ruben sa kanya. Dahil sa kawalang yang ginawa niya. Lalo na sa akin. Pero hindi niya magagawang pumatay ng tao. Kung nagbanta man siya na, ibanta lang yun. Anak, huwag ka sanang magalit. Kinausap kita para mailigtas si Ruben sa maaaring maging hinala ng mga naglalamay kay Goryo. At pinaglalamayan pa pala ang hayop na yon. Ang dapat sa tulad niya, hindi na paglamayan pa. Ang dapat sa kanya ihagis ang dagat at lamunin ang mga patay. Ganyan din ba kalaki ang galit mo sa akin, anak? Gusto mo rin ba akong ihagis sa dagat at lamunin ang pating? At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Bakit ka umiiyak, Sabel? Dahil pa kay Chona. Ate Persida, galit na galit pa rin siya sa akin. Sana sinabi mo na sa kanya ang lahat. Alam ko, kung malalaman lamang niya yun, mauunawaan ka niya. Ayoko na sanang balikan ang nakaraan, ate. Ngunit nagbalik ang takot mo. Kaya dapat mong ipaunawa yun sa iyong mga anak.
Anong gagawin ko? Gusto kong mapatawad nila ako. Paano? Ipagtatapat natin kina Chona at Ruben ang lahat. Pero si Ruben, hindi pa umuwi ang anak ko. Nasiraan po ang sasakyan namin kaya ngayon lang po ako nakauwi, Chang. Totoo ba ang sinasabi mo? Bakit po ba parang nagdududa kayo? Ruben, ay, may nangyari kasi kay Goryo. Patay na. At nag-aalala kami ng nanay mo, Na baka ako ang pumatay? Chang naman, hindi ko naman po magagawa yun. Maliwanag po ang isipan ko dahil sa mga pangaral ninyo. Salamat naman. Hindi mapalagay yung nanay mo eh. Dahil patay na ang mahal niyang asawa? Nagkakamali ka, iho. Ikaw ang iniisip niya. Mahal ka niya. Kayo ng ate mo. Kung totoo po yan, bakit hindi man lang siya nanindigan para sa amin? Bakit hindi niya ipinagtanggol si ate? Gustong-gusto niyang gawin yun. Ngunit, tinalo siya ng takot ng nakaraan. Anong ibig niyong sabihin? Ruben, biktima rin ng rape ang nanay ninyo noong araw. Ho? At nang magsumbong siya sa mga alagad ng batas, may pumatay sa mga magulang namin. At ang rapist na anak ng mayamang pamilya sa lugar namin, hindi na nakita. Diyos ko. At yun ang ayaw ng nanay mo na mangyari sa inyong lahat. Nay, alam ko na po ang lahat. Ruben, anak. Sana po sinabi niyo agad sa amin para hindi na umabot sa ganitong lahat. Patawarin mo ako, anak. Naging mahina ako. Nadaig ako ng takot. Nauunawaan ko po kayo. Pero ang ate mo galit pa rin siya sa akin. Ipagtatapat ko po sa kanyang lahat. At alam ko, mauunawaan din niya kayo. Salamat. Salamat, anak. Nay, bakit po? Parang umiikot ang paligid ko. Ha? Nahihilo ko. Nay! Nay! Chang! Chang, si Nay! Nawala po ng malay! Chang, ano pong sabi ng doktor? Ano daw po bang sakit ni Inay? Bakit siya hinimatay? Sobrang baba raw ng dugo ng nanay mo, Ruben. At kailangan niyang makonfine ng ilang araw dito sa ospital para daw maalagaan ng husto ng mga doktor. Kawawa naman si Inay. Kailangan gumaling siya, Ruben. Gagaling siya, Chang. Hindi po ako papayag na mawala sa amin si Inay. Si ate, kailangan niya rin malaman ito. Ibig bang sabihin yan, wala na ang galit mo sa iyong ina? At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas.
Malalim na ang gabi. Pero hindi pa rin ako dalawin ng antok. Kakainis. Hindi mawala sa isip kong mga sinabi ni inay. Alam kong naging biktima rin siya ng kanyang walang kwentang asawa. Pero, hindi ko pa rin maiwasang magalit sa kanya. At si Ruben, siya nga kaya ang pumatay kay Jonggorio. Oh, Diyos ko. Huwag naman po sana. Ang mabuti pa siguro, tawagan ko si Ruben para matapos ng pag-aalala ko. The number you have dialed is either unattended. Hindi ko siya makontak. Ay, iinom na nga lang ako ng gatas para makatulog ako. Nay, kumusta pong pakiramdam ninyo? Medyo nanghihina pa ako. Ano bang nangyari? Bakit nandito ako sa ospital? Nawalan po kayo ng malay habang nag-uusap tayo? Naalala ko na. Nahilo ako. Sabi po ng doktor, kailangan nyo raw manatili ng ilang araw dito para maalagaan kanila ng gusto. Hindi na, anak. Sa bahay na lang ako magpapalakas. Hindi po pwede, Nay. Pero magkakagastos lang tayo rito. Wala tayong pera. Gagawa po kami ng paraan ni Chang. Nakakahiya na sa inyo. Lalo na sa'yo, anak. Hindi pa nga ako nakakabawi sa pagkukulang ko sa inyo ng ate mo. Tapos eto, may problema na naman. Nay, huwag nyo nang isipin yun. Basta, magpagaling po kayo. Salamat. Maligaya ako. Dahil ngayon, napatawad mo na ako. Naniniwala po ako, Nay. Papapatawad din kayo ni ate. At magiging maligaya ulit tayong lahat. Katulad nung araw. Tate Alfredo, sobra po uli yung perang binigay niyo sa akin kanina para sa mga pinabili niyo sa akin. Heto pong sukli niyo. Oh, salamat, iha. Lagi ka na lang nagbibigay sa akin ng sukle. Dahil yun naman po talagang tama. Kahit pwede mo namang itago yun, hindi mo ginagawa. Tinuruan po kasi kaming magkakapatid na maging tapat. Sinong nagturo sa inyo? Bakit hindi mo masabi? Siguro, ang nanay mo ang nagturo sa inyo. Opo. Mas marami nga ituro sa amin si inay. Kasi nga po maagang pumanaw si itay. Sayang pala. Nasira ang magandang relasyon ninyong mag-ina. Kasalanan po niya eh. Noon pa naman ayaw na namin sa magiging asawa niya. Pero dahil sa pakiusap niya, pinagbigyan namin siya. Ang masakit, nang pinagmamalupitan na kaming lahat ng asawa niya, ayaw pa rin niyang iwan yun. Hanggang sa mapagsamantalahan na ako. Pero patay na ang stepfather mo. Hindi mo pa rin ba mapapatawad ang nanay mo? Hindi ba dapat mag-move on ka na upang maging maligaya uli kayo ng pamilya mo? Nasasaktan pa rin po ako. Sa tuwing naalala ko ang lahat. Nasubukan mo na bang sabihin sa Diyos na tulungan kang makalimot at pagalingin ang sugat ng iyong puso? Ganoon ang ginawa ng aking asawa. At tinulungan siya ng Diyos. Kaya niya ako napatawad. Ano pong ibig niyong sabihin?
Dati akong babaero at sugarol, Chona. Ngunit nang magkasakit at magsisi, inalagaan at pinatawad ako ng aking asawa. Ano po? Sayang nga lamang at namatay sila ng aming anak dahil sa isang sakuna. Malungkot po pala ang buhay niyo. Oo, pero muling naging masaya nang makita kita. Para akong nagkaroon uli ng anak. Kaya ikaw, Chona, huwag mong sayagin ang panahon dahil lang sa mga pangyayaring hindi na mababago pa. Harapin mo ang ngayon at maging maligaya ka. Kapiling ang pamilya mo. Kumusta po, Chang? Nakausap niyo na po ba si ate? Hindi pa, Ruben. Wala kasing sumasagot sa cellphone niya. Bakit kaya? Di bali po, ako na lang ang tatawag. Oo, siya, sige. Kumusta na nga palang nanay mo? Mas masigla po siya ngayon, Chang. Sabi nga po ng doktor, bumubuti na raw po ang kalagayan niya. Ayan, nagre-ring ng cellphone ni ate. Sana sagutin niya. Hello? Hello, Ate Chona. Kanina pa kami tumatawag sa'yo. Nakita ko ang miss call ni Chang. Pasensya na ka mo Marami kasi kaming nilakad ni Tatay Alfredo eh. Ruben, may gusto sana akong itanong sa'yo. Ate, dito mo na lang itanong yan. Punta ka rito sa ospital. Ha? Bakit? Anong nangyari sa'yo? Sa akin wala. Si Inay. Dinala siya dito sa ospital. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Maraming salamat po, Tatay Alfredo. Oh, bakit malungkot ka? Hindi ka ba masaya sa good news ko sa'yo? Masaya po. Talaga pong gusto kong makatapos ng kolehiyo. At saka natutuwa po ako sa gagawin yung pagpapaaral sa akin. Kung ganoon, bakit malungkot ka? Kung ang inaalala mo ay ang trabaho mo sa akin, huwag mong intindihin yun. Pwede mong gawin yon sa mga bakante mong oras. Salamat po uli. Napakabuti niyo. Wala yun, iha. Masaya akong tulungan ka. Pero teka, ano nga ba talaga ang problema mo? Tumawag po kasi yung bunso kong kapatid. Sabi niya, nasa ospital daw po yung nanay namin. Puntahan mo na. At sana, huwag ka nang magsayang ng panahon. Gawin mo na ang tama. Chang Persida, si Ruben po. Nasa silid ng nanay mo, pinaiinom niya ng gamot si Isabel. Chang, nakausap niyo na po ba si Ruben tungkol sa nangyari Ay, kay... oo. At hindi siya, Chona. Nagkataon lamang na nasiraan ang sasakyan nila. Kaya natagalan siyang nakauwi. Ay, salamat po, Diyos ko. Salamat at hindi ang kapatid ko. Mabait ang Diyos, pamangkin. Hindi niya itutulot sa kapahamakan ng kapatid mo. At ito pa ang isang magandang balita. Nag-text sa akin kanina yung kapitbahay ninyo na kaibigan ko. At ang sabi niya, nahuli na ang pumatay kay Goryo. Mabuti naman po. Si Inay po, bakit siya dinala rito? Ay, makinig ka.
sasabihin ko sa iyo ang lahat. Nay, Jonah, Ako nga po. salamat at ninalaw mo ako, anak. Patawarin mo na sana ako sa mga naging pagkukulang ko. Huwag na po kayong umiyak, Nay. Baka makasama pa sa inyo yan. Alam ko na po ang lahat. Ipinagdapat na sa akin ni John. Jonah. Patawarin niyo ako, Nay. Sa lahat ng masasakit na sinabi ko sa inyo. Ang totoo po. Nasaktan din ako, Nay. Sa paninigis ko sa inyo. Anak ko. Tama po si Tatay Alfredo. Hindi natin dapat sayangin ang panahon natin. Dahil lang sa mga pangyayaring hindi na mababago pa. Tatay Alfredo. Siya po ang amo ko, Nay. Alam niyo po, ang bait-bait niya sa akin. Lagi niya akong pinapayuhan tungkol sa inyo. Pag-aaralin pa nga po niya ako sa kolehiyo. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Heto na pong pagkain niyo, Tatay Alfredo. Salamat, Jonah. Mukhang ang saya mo ngayon. Opo, Tatay. Sinunod ko po yung payo niyo. Nakipag-ayos na po ako kay Inay. Salamat naman. Natutuwa akong malaman yan. Alam niyo po, gumaan ang loob ko. Naikwento ko pa nga po kayo sa kanila eh. Sabi ko, ang bait-bait niyo. Oh, At pag-aaralin niyo ako sa kolehiyo. at naging bida pa pala ako. Kaya lang, kulang ang kwento mo. Po? Dahil hindi lang ikaw ang bala kong pag-aralin, pati ang kapatid mong bunso. Totoo po, Tatay Alfredo? Totoong totoo. At yung gastusin ng nanay mo sa ospital, huwag niyo nang alalahanin. Sagot ko ang lahat ng iyon. Ikaw pala si Ruben. Guwapo ka pala. Hindi ka taka-taka dahil maganda naman ang ate mo. Salamat po. Lalo na po sa gagawin yung pagpapaaral sa amin ni ate. Masaya akong makatulong sa inyong magkapatid. Sabi ko sa iyo, Ruben eh, mabait talaga si Tatay Alfredo. Makakaasa po kayo, sir. Hindi po namin sasayangin ang inyong pagtulong. Tatay Alfredo na rin ang itawag mo sa akin, Ruben. Okay po. Tatay Alfredo. Pangako po, Tatay. Hindi namin kayo bibigoin. Naniniwala ako sa inyo. At alam ko, magtatagumpay kayo. Dahil mababait kayong mga anak. Nay, tignan niyo po, oh. Ang gaganda ng mga gamit na ibinili sa amin ni Tatay Alfredo. Oo nga, Nay. Eto po, oh. Oo nga.
Ang gaganda at